Guys, ito. So, car wash. Car wash bend. Ito yung sa natin na. Yan. So, ito yung sa tubig. Ito yung sa shampoo. Shampoo yan. Ito 5 peso to. Ito naman piso. Pwede. So, pakita ko muna yung ito yung sa tubig muna. Yung tubig. Power wash lang siya. Yan lang siya. Okay. Tapos, ito yung sikreto. Tatlong ganito na shampoo. Tapos 20 liters na tubig. Ganun siya katipid, guys. Puro tubig lang yan. Tapos ito yung wala akong foaming. Pero pag umandar yan, parang foaming din. Try natin yung iba. So, 5 piso tsaka piso. Yan. So, ito guys, may piso ako dito. Para sa tubig. Pwede siyang piso. 36 seconds yan. Yan, 36 seconds. Yan mo yung jet. Pag nilagyan mo ng yan, 5 piso, 3 minutes naman yun. So, meron siyang pas piso-piso. Okay. 8. Tapos may pause. May pause yan, tsaka start. Hindi ko lang na-pause. So, may pause start yan yung wash. Okay. Tapos, ito naman, 5 peso sa soap. So guys, ito yung sa soap. Try natin Ayan Yan guys, yan Saglit. Mag-aano pa yan, magpapump pa yan. Ito, 1 minute. Yan guys, puro foam yan. Foam. Ito nyo guys. Tahimik lang. Foam yan guys, Kita mo, foam lahat yan. Yung sa gulong, Nakita mo guys, Ayan siya. 1 second. Tapos na. Ayan guys, nag-a-adjust pa kasi yan. So, di ba? Tapos, kuha ulit tayo ng piso. Para dito sa wash. So, ano na natin to? So, yun guys piso. Yan. Ito mo guys Tapos, pwede natin i-pause yan guys. Ito, pause. Yan, pause. Naglag yung cellphone ko. Kasi naka-pause yan. So, naka-pause din ito. Tapos, start. Start natin. Start. Okay. Piso-piso guys. Alright. So,
shoutout. PM na lang guys kung may mga tanong kayo. So yan lang. Isang power wash. Isang bendo machine. Isang power wash. Tsaka itong inassemble ko. Ginawa ko lang yan. PM na lang guys. Yan, konti lang ginubos niya na tubig. Nakikita niyo. Try natin kung gaano karaming tubig ang ubusin niya. Tingnan mo. Dito sa arrow. Sa taas ng arrow. Tuglagan natin. Mga piso. Iawakan natin ito. Baba natin. Yan. 1 minute lang yan. Yan. Foam yan po. I-adjust ko pa yan para mag-foam, medyo matubig pa ng konti, pero pwede pang i-adjust yan para mag-foam siya. Yan, foam yan eh. Kaya kita mo. Yan o. Mag-adjustment pa. Kaya kung adjust yan. Makita nyo sa baba, puro foam yan. Pwede mo lang punasan yan. Hindi yan nahuhulog mo. Yes, yan. Tapos tingnan natin kung gaano karami na nabawasan. Medyo marami din pala. Ganyan din yung nabawasan. So, lakas sa tubig ba? A-adjustan ko pa yan guys. Para konti lang yung tubig na babawasan niya. Pero actually tubig lang to. Dalawang sabon lang yung inilagay ko dyan. Ayun, nakita mo naman yung kulay yun. Tubig lang yan, walang halo ano yun. Kaya kahit na magbubo siya ng ganyan, okay lang. Nandito yung sikreto guys. PM na lang guys kung ano. Yung gastos ko dito, nasa 5,000 yata. O nasa 4,000 ganun yung dito. Yung mga ginamit ko ay din nasa 3,000 lang. 3,000 or hindi, mga 3,500 to 4,000. 3,500 to 4,000 yung mga gamit diyan. Kompleto na yon, may hose na yon, kasama na yung hose. Gagamitin na lang sa may 4,000 lahat na yun. Mura na yun. Ito nasa 6,500 ito. Tapos ito 950 tong box, tig po 400 tong slot na to. Tapos yung sa loob niya ito timer nasa 1,000 to pati shipping yung timer. Iba kasi yung timer nito eh. Kasi piso-piso to, pwede 5 piso, 3 minutes nun. Piso pwede rin, 36 seconds. Tapos may stop pa yan. May push stop pa yan. Kaya maganda. Ito naman, ano lang to, Allen timer lang to. Kaya nga 5 piso, 1 minute lang siya. Sa shampoo naman yan. 5 dito piso-piso. Ganyan lang guys. So, binababa ko lang yan para. Yan lang. Simple. May car wash ka na. So, okay guys. PM na lang. Tingnan yung sabon na dyan pa. Kaya adjustan ko ba, babawasan ko yung tubig para puro foam talaga. Medyo hindi ko pa na-adjustan to eh. May room for improvement pa yan. Talag, puro foam na yun. As in, puro ganyan na yung lalabas niya. Mas tipid sa sabon nun. Kaya dito kasi medyo matubig pa siya, kaya nag-run siyang ganyan. Pero maganda rin naman to. Mapapabula mo na yan. So kanina ko pa to eh, pinabayaan ko kasi, pero kung pagkatapos mong anuhin, i-foam shampoo, punasan mo na. Yan. Diba?
Yan lang, simple lang. Sa motor yan guys, pwede rin sa sakyan. Wax, may wax to. May itong anong foam ko na to. Pang car shampoo talaga yan. May wax siya kaagad. Kaya maganda yung finish niya. Okay guys, ganda na lang. Thank you. Bye.